Kabait ka doon, ah. Bot-bot, ah. Bot. Kabait ka, ha? Uy. Diyan na yung kukuha kay Bot. Hello. Miyak si ate. Kasi kinuha na si Bot-bot. Tama na, tama na. Hoy. Oh. Kanyo na si ate, kiss nyo na. Dali, para hindi na mag-iyak. Oh. Tama na daw ate, oh. Tama na daw. Tama na daw po. Ayos guys, meron na tayong soil mix na dry. Okay na to mamaya. So yung mga in-air dry kong pinugutan natin nung isang araw ay pwede na nating itanim. Tuyuin pa natin ng mabuti kasi medyo moist pa pala yung nandoon sa loob niya. Ay, may bunga itong kamatis natin. Ang galing. Pwede nating i-harvest yan. Mamaya na tayo magtanim ng mga in-air dry natin. Ngayon, ang gagawin ko ay mag-experiment ng pangalis doon sa mga insects, mga ants doon sa ating halaman. May ilan akong mga halaman doon na nakita na maraming insekto. Aphids ata yun, yung mga black aphids. So, mag-experiment tayo ng pantanggal sa kanila. And tara doon sa likod. Ito nga po yung sinasabi ko sa inyong mga insect. Ayan, dyan sa may flower niya, okay, ng aking pink decora. Tapos, merong, ayan o, ang pangit, grabe. O, kadiri, diba? Mga ants. So, ganyan din ba yung mga halaman nyo, guys? Ang alam ko dyan, eh, black aphids. Ito rin, o, si Debbie natin. Meron din siyang mga insect. Tapos nakakabahala din kasi nakakahawa ito. Kailangan nating alisin. Kasi nga 'di ba, ang ating goal ay pagandahin muli ang ating halaman. Okay. So far, sila lang naman ang merong insect na nakita ko. Yung iba chinek ko eh okay naman sila. Buti na lang at sila lang ang affected. Meron akong nabili dito. Ito guys, ang LICEALIZ para sa ating gagamitin na experiment. Ito kasing LICEALIZ guys, para ito sa mga kuto ng tao gaya ni Ashley. Titignan natin kung effective ba ito sa ating halaman. So hindi ko pa ito natatry guys, ngayon ko pa lang ito itatry. Kaya nga tayo mag-experiment. Nabili ko po ito sa butika sa halagang 73 pesos pero ito yung naka-bottle. Meron din yung naka-sachet po guys. Siguro mga 20 pesos iyon. Pero hindi kasi ako nakahanap nun. Ito yung nahanap ko. Ayan. Kakailanganin din natin ng tubig kasi hindi pwedeng ito lang yung gagamitin natin. Mamamatay yung succulent. So dapat may tubig na ihahalo. Ayan. So ito ay sa soda, 1.5 liters na tubig. Ang ratio natin ay 10 ml is to 1.5 liters. 10 ml nito at 1.5 liters ng tubig. Gamit na lang tayo ng syringe. Okay guys, wait lang. Punong-puno naman ito. Okay. Dilig na lang natin dito. Ito, tubig. And then, kuha tayo dito ng 10 ml lang. Ayan, malapot siya kasi shampoo nga siya. Ay, shucks. Ilan na yun? 2 ml. 4 ml, di 6 na. 4 pa. Mas maganda sana yung nakasashay para isang... Hindi kasi kasya yung... Ano natin, syringe natin dito, oh. Gamitin ko na rin ata sa ulo ko. Nangangati na rin yung ulo ko. Biglang kumati. Ayan, 2. Okay, so iyan po yung ratio natin, ha? Buti na lang yung aking gagamit. Ay, meron palang farina din yung Debbie. Kasi, baka pag ginamit natin ito ay nakakawala ng farina. Buti na lang si Decora at hindi masyadong mafarina. feeling ko, pag nilagyan natin ito sa mga may farina, ay maaalis yung farina nila. Okay, halo. Clinically tested and proven daw. Tignan natin sa halaman kung pwede sa kanila. Ayokong alisin yung flower ng aking pick decora kasi nakita nyo naman ang ganda-gandang tignan. I-treat na lang natin siya para sa ganun ay maalis yung kanyang mga aphids. At hopefully hindi na sila bumalik kasi nung isang araw nilagyan ko sila ng alcohol para maalis, pero ngayon bumabalik ulit. Tapos may kasama pang mga ants. Yung ants, guys, pwede kayong gumamit ng cinnamon powder. Ayan, kasi ayaw nila yung amoy ng cinnamon powder eh. Budburan nyo po yung paligid ng inyong pot o kaya sa may soil. Ayan. So, ganyan natin. Tsaka natin i-spray. Aray ko din. Nangawit yung aking paa. Ayan lang. Tapos, ilagay natin dito para isprayan natin. So, ito na guys ha, yung ating solution. Liquid solution. Lipat lang natin dito. Bango ha. Bango. Okay, this is it, pansit. Lagot kayo sa akin. Ayan. Esprayan na natin. Ayan guys. Ayan. Tingnan natin kung matutunaw sila ha. O, layas na kayo dyan sa aking halaman. Matamis ba yung aking halaman? Bye farina. Hindi na nga babalik pero at least maalis yung mga insect niyan. Tingnan nyo, galit na galit yung kanyang mga insekto dyan o. Sige, layas na kayo. Oh, ha? Tignan nyo sila, oh. Oh, patay kayo dyan. Naku po. Ang ganda-ganda pa naman ang color ng aking pink decora. Tapos, pamamahayan nyo lang. Layas! Layas kayo! Hindi kayo nagbabayad ng rent dyan, no? Ayokong i-cut yung kanyang bloom dyan kasi yan, nagpapaganda. Okay lang yan guys kung ganyan na stable na yung halaman nyo. Pero kung hindi pa stable ang halaman nyo at meron siyang flower, doon nyo na i-cut kasi para hindi maagaw ng flower yung nutrients ng main plant nyo. Tsaka nyo na lang ulit pamulaklakin pag stable na sila. Ayan guys, so i-observe natin kung sila ay matutunaw ba o aalis, pero feeling ko matutunaw yan sila. Wait lang ate, pahingi pa, kulang pa yan. Saglit nga, isa pa, parang kulang pa eh. Ayan, patay kayo dyan. Yee, ang ganda ng pagkaka-stress nyo oh. Ayan na, baka ma-over naman ako. Ay, itry nyo rin to pag may belly bags yung inyong halaman. Sa akin, walang belly bags eh. Mga ganyan lang ang lumalabas. Aphids. Pero hindi dyan nagtatapos. Kasi, kung hindi sila aalis dyan at namatay sila dyan, kailangan nating linisin para hindi naman pangit yung itsura pag nagstay lang sila dyan. Hindi ko na po kayo isasama sa pagtanim ko doon sa mga in-air dry ko. Ipapakita ko na lang sa inyo pagtapos na, okay? And mamaya po, magbabasa tayo ng mga comments ng ating mga viewers. Madali ang video, madali ang edit. Pansin nyo, lahat ng mga halaman ko ay nandito sa aking bintana kasi pati yung mga nandoon sa rooftop ay pinababa ko na. Pero yung iba, pinamigay ko, yung lang kasya dito ang natira at yung mga gusto ko lang naiwan ang pinaiwan ko. Kaya nandyan, noong kasing nakahiga lang ako sa kama, gusto ko silang natatanaw lang. Kasi noong nakahiga ako, yung isip ko nandoon sa mga halaman ko. Nag-aalala ako sa kanila. Kaya pinababa ko, yung iba naman ay pinaayos ko na nandito sa may aking bintana lang. Ayun yung rason kung bakit nandito sa bintana. Okay, pati na rin doon sa soil sprayan natin. Baka meron din dyan eh. Ang ganda ng pugutan pero ayoko. Gusto ko ganyan. May dog doon no? Baka tambay sa damuhan. Dog! Brownie! Medyo tumuyo na or natutuyo na yung ni-spray natin. Kaya hindi natin pwedeng pabayaan na lang na ganyan. Siyempre, lilinisan din natin ng cotton buds para maalis. Tapos, ayun nga, i-observe natin kung babalik ba ang mga yan. Yung mga ants, namatay sila. Wala na. Dead bull. Ayan, tegi kayong lahat. Maganda pag tuyo na talaga para madaling maalis. Medyo basa pa kasi. Nalinis na sila. Pero syempre hindi pa dito nagtatapos yung ating experiment kasi titignan pa natin after 3 days or after a week kung babalik ba yung mga insekto dyan. Ay nako, ang ganda-ganda na. O diba? Ayan, kanina punong-puno yan ng mga langgam at mga aphids. Kasi ito na yung mga pinugutan natin at tinanim natin dyan. So ganito ang ginawa ko lang. Naglagay ako ng soil tapos patong lang na ganyan. Okay? Hanggang sa magka-roots. And then wag nyo pong didiligan hanggang sa magka-roots sila kasi pag wala pa silang roots at diniligan nyo, mabubulok po sila. So ganyan po. At ilagay lang natin sila sa may shaded part ng ating rack. Ayan guys, ang lakas ng ulan. Aligo na kami sa ulan. Biglang umulan. Ano ba yan? So, wait lang. Yung mga sinampay namin bay naunanan kaya ito pasakuloy kami, magtatanim kami, biglang lakas ng ulan. Tuwang tuwa. Tama na yan, tama na, magpalit na dun. Kain po tayo ng pansit. Buti na lang, tapos na tayong mag-vlog. Tapos, biglang lakas naman ng ulan. Grabe. Harap. Father's Day pala, no? Happy Father's Day po sa lahat ng tatay dyan. Ng mga plantito. Love. Gift ko kay Daddy love. Kay Daddy daw yung sa Daddy namin. Habang kumakain po tayo ng pansit. Ayan, favorite ko pansit. Nagutom ako. Magbabasa po tayo ng comments. Dali. Ito na, si Carlo de los Santos Teves. Hello, Carlo! Nagpapa-shoutout siya. Ma'am Wilma May. Hello po, ma'am. Mary Athena. Caroline Antonio. Hello, Madam Shake. Tumaba ka yata. Stay healthy. Oo nga, tumaba ako. And tuwang-tuwa naman ako dahil sa wakas ay tumataba na ako. Dati kasi, kahit anong kain ko, hindi ako tumataba. Ma'am Eva Toscano. Hello, ma'am. Miss ka namin lagi. Akong nag-aabang. Hello po, madam. Thank you po sa laging pag-aabang. Alam ko ito si Ate Flor ito Whatever Ellie's PH. Yung kanyang channel. So naalala daw niya nung ako'y bata pa kapag binubunutan ako ng mami ko ng ngipin. Thread ang gamit niya. Ay ganon. Oo nga, ako nga ginaganon ko lang po yung ngipin ko noon. Wala nang dentist pa. Nufiyang ko my channel. Thank you for sharing po. Jacob Family, Pat Andre, hello! Hello sis! Namiss ko kayo! Si Ate Noemi Antara po. Hindi mo ako nakakalimutan, te. So, thank you po. And then, si Faith Caseros. Hi, Idol. Welcome back. Thank you, Faith. Ayan. Guys, dito ko na i-end ang aking video. Edit time na. Stay safe din po kayo dyan, guys. And see you again next time. Bye-bye!